Ito na. Ang Agwa Revolusyon Pataranta. Only for you, Turo. Bakit kaya lagi na lang mainit ang ulo ni Sir Mac sa akin? Huwag mo nang pansinin yun. Mabait naman daw yun, bro eh. Yun mabait? Kung yung mabait, wala na salbahe. Kutsara na lang ang kulang. Tignan ko naman. Sabi sa akin ni Bogart, problema daw sa pamilya, kaya laging aburido yun. May problema pala siya sa pamilya niya. Anong kinalaman ko doon? Ba't ako damay? Pag nagkataon, evacuate. Huwag mo nang pansinin yun. Pagdating ng oras, babait din sa'yo yun. Kailan naman kaya yun? Yun ang di natin alam. Alamin mo. Pwede bukas? Oh, naku naman at nandito lang pala yung tray, oh. Arthur, Sir Mac? halika. Ako? Sandali lang. Yan na yun. Oo. Yan na yung sinasabi ko sa'yo. Bakit, Sir Mac? Sabay sa tayo magmerienda. Talaga ho? Oo, ako nagluto niyan. Ha? Oo. Naku. Nakakaya naman. Nagabala pa kayo, Sir Mac? Oh, walang anuman yun. Alam mo, gusto ko, kanya ko ginawa yun para maging close tayo sa isa't isa. Di ba, pare ko? Aba, okay sa akin niya, Sir Pare ko. Okay? Yes. Ha? Oo. Ah. Nagbilang anghel si Nemo. Buka. Tama-tama. May dala na akong kutsara, oh. Sige, Thank you, Sir Mac. kainin natin, mainit pa. Paborito ko to. Higupin mo para mas masarap, oh. Sir Pare ko, masarap. Magaling talaga kayo magluto. Tumatalaban lasa. Oo, tatama yan. Nagliliyab yan. Ano ka nyo? Ay, hindi ka ako. Nagliliyab sa lasa na sarap. Oh, talaga naman. Oo. Ayos. Ikaw ba yun? Hindi. Ako yata. Sir Pare ko? Ah. Okay ka lang? Pakiramdam ko mga anak ako. Ha? Sandali lang. Sir Mac? Sandali lang. Sir Mac? Sandali lang. Sir Mac! Hey, ang bangis doon. Ano nangyari doon? Oh, Sir Mac, ano po nangyari sa inyo? Alis dyan. Mang Mac? Sir Mac? Oh! Are you okay? Yes. Bibian, I'm sorry sa nangyari kanina sa pool. It's not my fault. Okay lang, Mr. Mac. Wag na lang po. Sana pang maulit. Ah, hindi na maulit yun. Hindi na maulit.
May tawag ako. Ringtone ko yun. Hello? Hindi ko napindot. Hello? Oh, kumukulo na nga eh. Ganda ng ringtone ko, no? O nga eh, pero mabaho. Oh. Come on, baby. Give it to me, baby. Happy New Year!